Hello mga kapobinsya, magandang araw sa inyo. Nandito na po tayo ngayon sa ating manukan, bakain tayo. So gumagawa kami ng tulungan para sa ating mga sisyo. At ipapakita ko sa inyo ngayon. Papakainin muna natin sila. Daming sisiw. Grabe mga kapobinsya, 100% sisiw lahat, walang bugok. Grabe. Sa isang inahin, walang bugok oh. Napakarami sisiw. Ito naman ang isa sa amin ng nagawa ngayon. Yung una po, maliit lang ating pan. So, nag-extend kami ng medyo maliit din. Napansin naman namin na walang gamit ang space na to. So, pinalaki na namin ang aming asula. Kasi sa dami nating mga alaga ngayon, nangailangan tayo ng mga alternatibong pagkain para hindi tayo makagasto ng malaki para sa kanilang mga pagkain. At wala ng fish. Kasi napakamahal ang fish naman.
At ito naman ang aming pulungan ng sisiyo na nagawa namin ngayon. Ito po. Bali, 3 kwarto po ito. Yung isa, no, nilagyan na namin ng sisiyo. 1 kwarto. Pag napansin nyo. Hindi ako gumagamit ng plywood kasi pag plywood ang gamitin natin, medyo mahal. At napansin ko po, pag plywood, napakainit tuwing araw. So, base sa aking experience po na ang kulungan, yung kawayan ay hindi siya mainit. At ang ginawa ko para hindi siya masyadong malamig, pag tinan nyo sa loob, yung dinding ko, wala siyang butas. Para walang butas, bali dalawang kawayan po ang aming hinagay, katulad dito. So, wala tayong butas na makikita para hindi sila ginawin. Pag tinan nyo po, disclaimer lang po, ito lang po aking measurement. Depende naman sa atin po anong kalaki ating gagawin. Ang measure po ito ay nasa 10 feet. Dinivide namin ng 3. Hinati namin sa 3. So ito po ang naging resulta sa kanila. So, ang purpose ko dito, bakit hindi lahat screen ng aking talog? Tingnan nyo po. Kasi pag sisiyo pa sila, nangailangan sila ng init. So dito natin posibleng ilagay ang ilaw. At yung mga pagkain na mahulog, hindi nila mapakan kasi dito nasa ibaba. Ang estimate ko sa ganitong nalaking kulungan ay nasa 2,000 plus lang. Hindi pa kasama yung labor kasi kami lang ang gumagawa. So wala tayong labor na gasto dito. Ang ginagamit ko ay cucumber screen. Hindi naman masyadong malaki ang screen ang nagamit natin kasi kadalasan ang ating material is more on gawayan. At saka yung nail lansang. Yung mga hinges ay yari sa guma para hindi tayo magagasto ng malaki. At ang haba po nito, ang taas ay nasa 10 feet, ganun. At ang kanyang lapad ay nasa 2.5 feet. So yan lang po, ang taas ay 10 feet at hinati namin sa 3. At ang kanyang lapad ay nasa 2.5 feet. So pag sa sisiyo, hindi na siya masyadong maliit. At maaliwalas naman sa loob dahil sa design natin na may screen at kawayan lang. At shout out muna sa ating mga kaibigan dyan, sa ating mga tagapanood. Gideon Tablon, Peter Gascon from Baez, Prince Montialto, Ayan Arnado, Ramil Manlangit, Albert Radasa Jr. from Bohol, Arnolfo Escalante from Saudi Arabia, G. Bakwitis from Samar, Ederlin Marie Manghanoy, Janmark Malunis, Ernie Cadayuna, Dung Badayos from Tagum City, Job Espinosa from Masbate, ako si Daboy from Sagay City, George Candilabro, Elizabeth Narciso from Bohol, at Angel Karen Pintis. Sa mga hindi ko po na shout out lang po sa lahat. Hanggang dito lang tayo mga kapulinsya. Ito lang po ang mga kagarapan ngayon na panahon sa panahon ng COVID-19. So maraming salamat po sa inyong panood. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe. At sa mga hindi pa na-subscribe,
Please subscribe and please click the notification bell para ma-notify ka sa sunod ko ng mga video. Bye-bye! Thank you!